Hello mga loves, good morning! Kumusta po yung araw po ninyo? Anong ulam? Sa totoo lang hindi ko alam kung anong araw po ngayon. Pero araw po ito sa paglalaba. Kailangan ko lang maglaba kasi ang dami ko ng labahan. Ayaw ko si Taming mauna kasi dapat ako yung maglalaba. Buti lang madali ditong maglaba sa Amerika kaysa Pilipinas. Ang pa ditong labahan. Simhutin natin kung mabaho ba ito. Simhutin natin okay pa. Ibalik natin, hindi natin labahan. Suotin ko pa yan mamaya. Gusto ko na talagang umuwi ng Pilipinas. Kaso po, ang isip ko is takot ako talaga sa eroplano. Iwan ko kung bakit. Noon hindi man ako takot. Gustong gusto ko ulit maranasan yung maglalaba sa ilog. Maglangoy-langoy. Lalo na kapag mabaha-baha, no? Yung mag-ulan-ulan. Masarap yung tubig kapag nag-ulan-ulan konti. Makikinig lang tayo ng radio habang naglalaba kasi po nalailay na po ang kinabuhi ko. Naalala ko tuloy yung radio sa Pilipinas, ang laki ng battery. Ngayon, apps na lang para i-upload sa cellphone para marinig mo kung ano-anong klaseng radio at music. At pagkatapos ni Miriam naglaba, dito na naman tayo sa sala. Hinaplos-haplos ko lang itong kahoy namin para kumintab, no? Sino bang mahilig humaplos-haplos dyan? Hinaplos-haplos ng matagal, kumintab-kintab din ng matagal. Iwan ko kung ano namang iniisip nito. Nuha ko lang yung mga abog diha, oy. Iwan ko, kapag yung bahay is malaki at dalawa lang kayo, wala masyadong tao sa bahay at adami pang hayop. Itong bahay namin puro abog-abog at puro buhok-buhok. Kaya ako, paminsan tao lang naman ako noon, napapagod ako paminsan. Ngayong araw, gawaing bahay lang talaga ako ngayon kasi dapat kailangan ko talagang maglinis mga loves. Kasi kailangan na natin i-close yung mga window kasi maginaw na very soon. Mag-dry na naman yung hangin sa loob ng bahay kapag winter. Yung ating ilong magdudugo na naman. Pag-usapan nga natin balik yung eroplano na bakit takot ako po. Ang dami kong dahilan kung bakit hindi ako makauwi ng Pilipinas. Yung family ko dito, which is si Tammy at mga hayop. At saka yung eroplano. Yung last uwi ko kasi ang daming nangyayari sa eroplano na hindi ko inaasahan. Wala namang nangyayari masama mga loves na yung pag-uwi ko last time. Kaso, yung palanding na kami mga labs, nag-untol-untol man, may bula. Nataranta ang inyong Inday Mirian. So kaya, after nung pagbalik ko dito, galing Pilipinas 2015, hindi na ako nakauwi ng Pilipinas. At isa yon kung bakit hindi din ako gustong umuwi at hindi ako atat na kukuha ng ticket. Pero darating talaga yung panahon na wala na tayong choice. Tumatanda na yung mga tao sa paligid natin at kailangan natin silang makita. At meron akong story time mga labs. Yung pag-uwi ko papuntang Pilipinas 2015, natanong kami ng stewardess kung anong klaseng inumin ang gusto namin. Ako naman na mahilig sa white wine, sabi ko white wine. Binigyan niya ako mga loves. Ang sarap-sarap ng feeling na may wine sa eroplano. Katapos niyan, kung alam ninyo kung sino ako, madali lang akong matuyok-tuyok ang ulo. Malasing agad ako. Ilang labok, lasing agad. Isang labok, dalawang labok, inom ba? Labok, inom. Sus mga loves, alam niyo kung anong nangyari? Akala ko isa akong ibon, lumilipad-lipad doon sa taas. Hilong-hilo ako mga loves, hindi ako makatayo ng maayos. Yung feeling ko mga loves na hindi kami lumilipad, para kaming ng roller coaster sa ibabaw. Yun talaga yung imahinasyon ko mga loves. Gusto kong masuka pero hindi ako nasuka. Kapag sisigahin ko yung mata mga loves, lalo akong nahihilo. So kaya nakapikit lalo yung mata ko. At pagkatapos yun, tumitigas yung buong katawan ko. The whole ride from New York to Korea mga loves. Tuhod ko sumakit, yung elbow at kamay ko sumakit dahil po tinigasan ko talaga para hindi ako makalipad. Kasi imahinasyon ko na talaga na roller coaster na talaga. At meron akong kasama nun, yung kaibigan ko that time. Ang katabi ko, yung anak niya. Hinawakan ko yung kamay ng anak niya kasi takot na ako. Feeling ko may kasama naman ako no kapag lumilipad. Sobrang takot ko that time mga loves. Dala-dala ko hanggang ngayon. Pag landing sa Korea mga loves para mag-transfer, pertin akong lipaya. Hinahawakan ko yung tiles sa floor ng airport para ma-feel ko talaga na nandito na kami sa landing sa ibaba. At alam nyo ba kung anong nangyari? Nag-transfer kami from Korea to Cebu. That time wala na hindi na ako lasing. Ayaw ko nang uminom ng wine. Iwan ko lang si Batman. Pero mga labs kung anong nangyari. Pagdating namin sa Cebu pa landing, iwan ko kung anong kinain ng pilot. Landing na kami ha. Para naman kami nag-untol-untol na tinutuya-tuya yung eroplano. At ng tao sumigaw, ay nagdadasal na mga labs kasi sobrang ingay namin. Naalala ko hindi na pala nakaupo yung puwit ko sa upuan para ready to untol-untol. Perting hayaba. Tumaas yung eroplano. Pababa naman pinakalit. Grabe talaga mga labs. Sabi ko, malapit na ako sa Cebu pero dito lang ata ako mamamatay. Grabe talaga yung takot namin mga labs. So, continue tayo. Hi mga labs. So ngayon nga labs, naglalaba pa ako, hindi pa ako tapos. So itong labahan natin, i-high natin o i-hang natin at i-dryer para continue para tapos. So pagkatapos yun mga labs, 2:57, almost 3 o'clock ting break time no sa Pilipinas, or hindi siya break time, pang snack time no with orange orange or coke or RC. May RC pa ba sa Pilipinas ngayon? Anyway, so ito siya. Nag-ano ako ng pancake, yung pang breakfast natin, ang pancake no, kahit sa anong oras na sa Pilipinas pang snack. So ngayon, I want snacking. So may kausap siya sa phone. Ako naman gusto kong kumain ng snack, so kaya
So ito na naman tayo, may kausap si Mr. kasi paglabas namin sa airport mga loves, alam niyo kung anong ginagawa ko, naghanap ako ng bato. Dahil sa excited kong lumabas ng airport, nakalimutan ko yung bag ko. Yung bag ko na may lamang sandwich na malalaki. Italian sandwich mga loves, bili yun ni Tami, ang sarap-sarap. Hindi siya nasira dahil po yung bag na yun is maginaw at hindi siya madali-daling masira. Buti na lang walang importanteng gamit nun. Puro pagkain lang yung sandwich, masarap yun mga loves, from New York, Queens. Nagulat ako dahil may dalawang lalaking tumawag sa akin sa likuran. Sabi pa nila, Mama, may bag kang naiwan dito. Sa taranta ko mga loves, bumalik ako. So yun, tinitignan ko yung bag, okay naman. Walang nawala. Andun pa rin yung mga sandwich. So sabi ko sa mga employee doon, sabi ko sa kanila, yung sandwich na ito, sobrang sarap nito. Galing pa itong New York, Queens. Gusto ninyo sa inyo na po. Binigay ko mga loves yung sandwich para akong luka-luka, diba? Dapat chocolate yung binigay ko. Sandwich, Italian sandwich yung binigay ko sa mga tao doon. Tinanggap naman nila mga loves. Pero ngayon naisip ko mga loves, buti na lang hindi nila nilagyan ng kahit ano-ano yung bag ko para magka-problema ko. Ang pinagtataka ko, yung bag na yun, kung alam nilang na ako yung may-ari, ba't hindi nila ako tinawag agad? Sa tingin ko, tinitignan nila yung bag muna bago nila ako tinawag at nakita nilang walang kwenta yung laman, kaya tinawag ako. So yun, kailangan talaga nating ingatan yung ating mga bag kasi magka-problema tayo sa huli, no? Kasi may mga taong ibang utak din. So yun, marami na akong nagawa dito sa bahay. So yun lang yung lesson mga loves, huwag ninyong kalimutan yung bag ninyo, kundi magka-problema kayo kung mayroong something ang mga utak ng mga tao sa airport. And about sa takot ko naman, hanggang ngayon mga loves, takot pa rin ako. So ngayon sa pag-uwi ko this time, ipagsadyos ko na lang yung aking flight at sana hapsay at hindi tayo mag-untol-untol, no? And also, walang mangyaring masama dito sa bahay ng mga iniiwan ko, mga aso, mga pusa, Tami. Ako kasi, advance kasi ako mag-isip mga loves. Mga senaryo ba? Pero sana walang mga masamang mangyari. Alam nyo, dumating sa time na sabi ko sa sarili ko, ayaw ko nang umuwi ng Pilipinas. Kaya umabot ako ng almost 9 years na hindi nakauwi. Dahil yun ang nilagay ko sa isip ko na okay na ako na hindi umuwi. Basta kay makikita ko lang yung family ko sa FaceTime or video call. Salamat sa kayo FB, no? Salamat kay Lulumita. Meron na tayong mga tinatawag nitong video call kahit saan. Hindi na kailangan ng data o wifi, data okay na, fights na, makita mo na yung family mo kahit saan sa mundo, basta may data yung cellphone mo. Anyway mga love, salamat po sa inyong pakikinig sa ating story time at sana magkita-kits tayo next time. Bye! Ingat po kayong lahat dyan kung nasaan kayo sa mundong ibabaw. Bye-bye mga loves. Good evening mga loves. Nagulat po ako kasi 2 o'clock gising na si Mister. At nakalimutan kong nag-promise pala ako sa kanya lutuan ko siya. So kaya tumimbakuwas ako mga loves sa aking higaan. Mo yung nasa likod ko si Tami parang si Sandoko. Tumataas yung buhok. Ito yung mga bagong gising kapag 2 o'clock. Yung kabilang mata is nakapikit pa. Yung asawa ko, naging Sandoko, yung buhok tumaas. Hirap kayang bumangon. Sana magustuhan ni Mister yung mga niluluto ko ngayon. Kasi po nasa lata po yung mga nakikita kasi namin ito sa tindahan. Sana naman masarap para hindi namin matapon. Napagod pa talaga ako dito. Sabi ko sa sarili ko pagkatapos nito, pag-aalis na itong asawa ko, balik ako sa kama ulit. Hash brown po itong mga niluluto natin mga loves na sa lata. Tingnan yun si Mister, habang ako nagluluto, siya din busy sa paggawa ng kape niya. Iwan ko na lang itong trabaho niya, sobrang aga niya talagang umalis ng bahay. Hindi ko mapipigilan, ang hirap pigilan ni Tami. Baka kasi yan siya kapag trabaho talaga. Pag nalagay na siya sa schedule, ayaw na niyang mag-back out kahit meron pa mga importanteng bagay na kailangan namin gawin. Mahihiya kasi yan siya mga loves sa trabaho na. Gusto ko na talagang bumalik sa kama. Noon, nung single pa tayo, kaiba talaga po ang single. Walang obligasyon sa kahit kanino. Lakwatsa ka, walang naghahanap sa'yo. Matutulog ka ng matagal, walang magagalit sa'yo at gisingin ka. Pero kapag talagang may asawa na, iba na talaga. Madali lang naman itong ulam ni Mr. Corn beef hash brown lang naman ito siya kanya at saka kailangan din niya ng itlog. Ang buhay ng isang social media creator, kahit nagluluto ka na, maiwan-iwan mo na lang yung niluluto mo, wag lang iwan yung cellphone. Hanggang napapagid na yung mga niluluto mo dahil sa cellphone. Kasi yun yung talagang nag-connect sa atin sa mga ibang tao sa social media. Sa henerasyon ngayon, sobrang hirap na. Kaya tignan niyo ako, sobrang attach ako sa aking cellphone. Dahil napagod ako kanina, late na akong nagising pagkatapos na trabaho na naman tayo ulit sa bahay. Ang laki kaya ng sweldo ng mga katulong dito sa Amerika. Paano kaya kung sasabihin ko kay Tami, kailangan ko ng sweldo kasi naging na ako dito? I'm sure sabihin niya, bahay mo ito ka, responsibilidad mo itong linisin. Yun yung kaibahan mga loves. Kapag talagang may asawa ka na, kailangan mo talagang gawin yung responsibilidad mo. Hindi lang pagluluto, kundi paglilinis sa bahay at pag-aalaga sa asawa. Ganitong klaseng paglilinis ng bahay mga loves, per hour po ito dito. Nakakapagod kaya maging katulong sa sarili mong bahay. Para sa akin, okay lang yan, walang problema. Kaysa mag-hire pa tayo ng ibang tao. Bakit naman, pwede naman na tayo maglilinis lang, tulungan. Alam nyo bang, pa-winter na dito, sobrang ginaw na. So kaya ang ginagawa ko dito, naglilinis ako sa mga hilit sa mga lugar na hindi ko masyadong naadaanan.
ng paglilinis. At na-notice ba ninyo, pasilip-silip po ako dito. Habang naglilinis kasi ako, kumatok yung mga tao na naman. Hindi ko na talaga alam kung anong gagawin ko. At sa mga taong dismayado naman na hindi nakikita ng video, huwag kayong mag-alala. Next time, pag may kumakatok dito sa bahay, lalabas na ako, videohan ko na sila kahit delikado. Tapusin ko lang itong mga ginagawa ko dito para naman marami pa akong magawa later. Ang dami ko pang trabahuin, hindi lang paglilinis ng bahay, kundi mag-edit ng video. There, Charo. Ganito ba talaga pag may asawa na? Charot lang. Bakit kaya yung mga Pinay kapag may asawang may edad na mapagkamalang katulong? Ganun lang ba tingin nila sa mga Pinay na may asawang may edad? There, Charo. Mag-advise ka naman sa mga taong ganyan yung utak. Ano kayang klaseng mindset yung ibang tao na ganyan mag-isip? Sa tingin ko lang, ganito yung gustong buhay din nila. Kaso ako yung nakikita nila na ganito at galit na galit sila sa buhay kung anong meron ako ngayon. Ano kayang meron ako? Yun yung hindi ko magets. Yung ibang tao kasi mahilig magsalita ng masakit. May kasabihan din pala, kung magsasalita ka ng masakit, kung sa Bisaya pa, perting suyaan na dyan niya sa imo. Kaya pasakitan naman kag-istorya, yung suya pala mga loves, inggit pala yan. Tao kasi kapag may inggit, hindi niya matatanggap na ganyan yung inggit niya sobra. Kaya yung masasabi nila is masakit. Pero may mga tao naman, sobrang inggit, pero pinipilit nilang wag sabihin kasi mahalata. Mahirap na magkalisod. Hindi lang po ako ang nakaranas ng ganito, yung mga nilalait ng mga kapwa nating Pinay dahil nag-asawa ng afam na may edad. Ang dami kong nakikita sa social media na ganyan din yung mga ginagawa nila sa mga babaeng may asawang may edad. Ang sasabihin ko lang po sa inyo, yung mga nang babash, oo, yung una, hindi talaga yun love. Wala pang love, as in wala. Yung love kasi sa isang tao is ma-develop mo lang yan, lalo na kapag bago pa kayo nagsama. Mafe-feel mo lang yung love kung isang tao, bata man o matanda, kung tinatrato ka ng maayos, nire-respeto, hindi balas-subas, hindi walang kwintang lalaki. Same thing lang din yan sa mga afam. Bata man o matanda, hindi agad nila minamahal yung mga Pinay, lalo na kapag long distance relationship. Yung mga nakasurvive na ilang years sa mga trials habang nagsasama sila, yun yung proof talagang nagmamahala na yung dalawa kahit anong edad man silang dalawa. At yung mga hindi nakasurvive sa mga trials habang nagsasama silang dalawa, mauwi talaga sa hiwalayan. Hindi naman lahat din ganyan ang buhay, no? May time din na nagloko ang babae, may time din na nagloko ang lalaki. Iba-ibang senaryo po ang mangyayari kapag maghiwalay. So kapag nakasurvive kayo ng 10 years above, pagmamahal na yan mga loves. Congrats po sa mga Pinay na may asawang mga afam, may edad na at nakasurvive ng ilang years. Hindi madali yung trials kasi family pa lang, doon ka, problema ka na. So congrats po sa ating lahat dyan and good luck.